NCR ang mga kakalsadahan hamat maagi badaw ano highway bawal highway pero sugad din nga mga good nga transportasyon nangangagi pedicab dawo pero national highway mo tot bawal. May mga driver nga doon na na-signal paglilikdo or kung nakakalikdo na. Alright, kung ipagbawal ito ninwa Watanawan alright na kairot mga hulugan it dapat ipag-provide ito kuhan inwaw kaya ito alang-alang yan ito pagkukuhan ito pag-restro ito e-bike. Kita nga mga e-bikes drivers din ada kayo mag-iikmat na lang kita i-reload kita maaram good man kung ano't magiging solusyon ano din niya aton dapit particular na din niya tanawan siyempre suga dito para mohon para nga didapit na may magay siyempre itong means of transportation lang adto is pidigab nganin e-bikes pati gihapon nga diha may santo ninyo nga dapit ambot ko na iton inwaw alang-alang dapat hira nagihapon naton mag-rehistro pero parehas ba't paghihimo iton ang pagkukuhan imo ti nga kasa indin hidapit na may PHCCI makialayon na lagi ta iton dida nga taralabukan may damanton mga adtuman adi nagpapasalamat kita tinin kay may daman may doon na nalabok hindi ni iba kasi nga mga pasahero nangangampay pa so kita nga mga inwaw drivers dapat unta di na kita untad tumatalabok kay di man ni sir nagigiyan niya nga di pagpatalabok so di rin na untaan inwaw mapakadto pa oy good morning good morning good morning good morning good morning good morning oy good morning good morning kumusta ka mo? Kumusta to your life? Today is April 15. Uy, sana all may sweldo. April 15 yan 2024 time check. Uy, ala dali na 4:07 na. Pagsasalpitahin mo bubuhat na yun. Oo, mapingagay yung atanan Lunes nga adlaw di masulod na liwat tadi. Ano ka kasi mauli? Kaya ha. Okay. Alright. Hindi daw naging balo tapos lumaksik. Ay, bisa kita Okay, mapingagay nga duha. Good morning. Welcome to my vlog. Sarot. Okay la. Maganda ka din ka mo. Tanawan lagi. Taga-tanawan na. Baka may bugas man. Tuhala na tayo. Ito hala. Ka na ni Juan. Iyo malon. Alo ang ganito yung katunaan. Sana all may katuna. Nagbuburong vlog diap kita. Para may ito ng extra income. May remind na buwan. Oo man Hello. Diyan sila ni Sisi. Ano mo pala yung palit nila ng GoPro? Mga hatag la ito. Ha? Hatag. Duha ito nga ginhatag ako. Ay, pagtigan ko pagburo vlog naggamit bagaan. Anos mo man takay ani ba yung talo nagikanogunan mga video ba nga kakantuhan. Pinana akong pag-iibutan barangay iniyan 54 amo na doon ako ng una kamay na naghatagin ko bro ma'am ano yung mo course? Hindi rin po nag-work immersion na. Work immersion nakon ka na? Kuhan nyo na o kung damot Canada, LTO bawal kami magturutalabok
yan na. Kaya nang lang magpahiyara itong mga pasaheros nga so dito, di ba? Dito tabok dito pilahan. Kaya nang lang matalabok na lang itong kuhan itong pasaheros. May bawal na nga niya na itong NWOW hakuan NCR ang mga kakalsadahan hamat maagi badaw ano highway bawal highway pero sugad din nga mga good nga transportasyon nga ngagi pedicab dawo pero national highway amo't bawal. Kali tamo to nga, kaya naman magpayar ako dito sa Heroes, matalabok na ito pilahan ano. Okay, pagtalabok, yun niya, usala kapag sayop, ito mo, paglikdo, di ka lang kumita, mamaya dala driver na paspasero, usahay, may daman mga pasaheros siya kung mga tangibles, di ba? Ada na nalik, papasaheros. May na mga driver nga ada na na-signal paglilikdo or kung nakakalikdo na. Ito ginoo ko. So alright, kung ipagbawal ito NWOW at tanawan, alright na. Kairot mga hulugan. Kahit dapat ipag-provide ito kuhan NWOW. Kaya ito alang-alang yan ito pagkukuhan ito pag-restro ito e-bike. O sulibang ko, okay lang makapod ka vlog? Ano mo name? Ella. Ella. Ay ka na feel I'm so good. Or Matanawin po. Mag-immersion lang po kami dito. ano immersion? Tanawa National? Opo. Ah. Oy, mapingaga. Laga daw, ano? Benbit o, pagkakad ko, at bakit kakamunta na sa video ko. Ay, siya? Oo, siyempre. Welcome to my vlog, mano. Oh, how are you? Kumusta ti mo adlo yan na? Nakapambahaw. Ay, aba daw. Oh. Ano kung papalakas na? Pag ito. Mano. Papalakas ng tuhod. Si Mano, nagduduro diretso. Nakita na ka doon nagitabot nga. Ay, like ko. Sige lang. Napay na lang natin kita itong radyo drama. Ulan, oo. Mga action. Oo. Gabi ng lagim. Kita ko doon ito. Ngayon si Matar. Si Matar. Mani ka na pipili. Oo, manalata ito rin eh. Asyagad siya rin pa. Asyagad. Padaw. Oo. Oo, gamo na. Pakorinin niya na kay ito na niltiyo. Baka nungwang ko no. Manmumukot. Alagad na nunukot. Manmumukot. Kaya damo na niya na nga baga. Ay, ko rin pagpapagda mo. Kaya may pakabuhay. International highway kasi bawal salit. Dito may PCs ay kasagaran kasi, diba? Yun yung mga iba natin yung mga kausa. Pagtatawag itong pasahero, papatalabukon ang pedicab, NWOW, na dapat unta, di rin napapatalabukon kay pagpayara man nila ito. Adi kita print eh. Brand type. Yes. Good morning ngayon duha. How's your day? Okay lang?
Okay lang. Welcome to my vlog. Okay lang. Okay lang mga Buddha vlog? Sure. Mga taga din ka mo. Taga-Tolosa. Ay, tulusay kayo day. Uy, kabinan. May dakasi ngayon. Or practice. Ha? Si Sabit iya kay sa Kristal. Sa Kristan. Sa Kristan. Dukad lang ang oray class. Yan o. Bada. Suspended yung class yan. Okay nga gaman. Tumudid ko ano tapos. Pero umuran man. Umuran man. Welcome to my vlog again, kuya. Welcome back to. Welcome back tayo. Ayan. Ayan, naka-vlogger si kuya. Tumakay na ako dyan nun. Okay, thank you sir sa pagsakay ulit. Hanggang sa muli, kabayan. Oo. Marami kasing mga, sabihin na lang natin, mga abusado. Kita mo yung tricycle nga, bawal nga sa highway din eh. Oo. Tricycle. Ang nangyari kasi, inabuso nila yung kalsada. Oo. Kahit may traffic lights porkit wala kasing rehistro, basta na lang kung saan sumisipot. Santissima. Ayan, tuloy. Di lahat ba? Lahat na ng pwede nilang pagkakitaan dyan. Gagawa nila naman yan. Lahat nakarito dapat. Ultimo nga, siyempre. Gusto yung parehas naman sa Manila. Agido gud man ano kay ano ito naton baga mapaso-paso nga mga ustriyahon kabahin nito na Inwaw, mga e-bikes. Oo, particular na dito ha Manila. Siyempre di relaton matugot iton o masigi pati naghihapon ton bugos nga nasyon nga pagdiri hini nga mga e-bikes. Ada kay siyempre para haton liwa lumikayak tado. May dos ka pundok nga himaya. Ada kay kung masugad hiton kita nga mga e-bikes drivers dinhi ada kay magigmat tala kita. Dirilot kita maaram gud man kun ano't magiging solusyon ano dinhi aton dapit particular na dinhi tanawan. Siyempre suga dito para mohon para nga didapit may magay. Siyempre itong means of transportation lang adto is pidigab nganin e-bikes. Pati gihapon nga diha may santo ninyo nga dapit. Salit ano ada ambutan yun ito't magiging solusyon or hain kita pwede man ngagi kumbaga magkuan na kay pamatiko. Pati nga ni gihapon to na aton aton gihapon na ini nga unit ano ambot ko na iton Inwaw alang-alang dapat ano hiran na gihapon aton mag-rehistro pero parehas ba't paghihimo iton pagkukuhan imo tika nga kasa in mga motor like Harusi may ada na nga daan rehistro tapos siyempre ang pag-renew para nahan kuan para nahan mga kumuwahan no, unit no sugadun ta no kay sigurado ini nadadakan na liwat kay magre-require kay na ano pa ini magre-require hin driver's license itong mga e-bikes para e-bikes. Ada itong mga pick-up drivers baga makasiring kita nga baga halilibrera ngandin yun ta no total pinagpabawal man kita praktison naton gihapon itong mga commuters ano ano yung mga kuwang kita nga diha ginatuyo ko la actually direct dinitig agigod gintuyo ko la nga indin hidapit sa may PHCCI ano makialayon na lang kita nga magpayarag gihapon mga oy mana
Ginoo ko. Magpayarag gihapon mga oy mana. Ginoo ko. Biton di nga taralabukan may damanton mga adtuman. Adi oh. O nagpapasalamat kita tinin kay may daman may doon na nalabok oh. Hindi ni iba kasi nga mga pasahero nanyangampay pa. So kita nga mga Inuo drivers dapat unta di na kita untad tumatalabok kay di man ni sir nagigiyan niya nga di pagpatalabok. So di rin na untaan Inuo mapakadto pa. Oo. Baga pagpayaran agad na laon tayo tunit mga pasaheros kay usahay kita nga mga pasaheros nakukuha kita pagbaktas no? Oo. So amo itong taton baga karuyag signon na itong dida no manalabok na lehra di rin na kami patalabukon kay total nakapila man kami dididapit sa may andito ba nagsinisiring yan masinga di kita. Oo. May din sinisiring nga pilahan. So adi kami hindi din namimila. Amo na lang to taton baga ko na lang baga maglikay kita no kay itong dida highway itong dida nga kasagaran kurbahan paspasay pagod itong dida at mga auto usahay ito man mga truck. So di rin na laon ta ano ko anon di rin na laon ta man di total ng kapila naman oras niya itong pasaheros magpayaran na la ano. Oo. Eh so nga dito matawag itong pasaheros nga dito di kay matalabok nga dito na lot itong Inuo oras nga mahatudol kairo lang ahaw kita mismo. So pahiraon ta itong mga pasaheros nga rat matalabok kay oras nga ni nga butiyay lang nga pagtuki ay kayron Inuo ta kay bawal na. So maglikay na lang kita no mula. Oo. Eh makuri na pastilan hatudol nga ni tawaray tema daan mga baraydan hurulugan. Oo. Mula no. Burubleg na lang kita burubleg. Okay. Mo pingagaman no. Oo. Kaya ko kasi pag ano pag Tikade Santo Niño kita karagyan na dia pawa kay para baga malikayan natin itong highway ore pero sahay napakyan na kita pasaheros kaya danit paliliw at adi di may Friends Hypermart mga suga dito ba ano yung patingnaran tay? Ano patingnaran? Manistan, Kaistan. Lagat ano. Pero naka-news yan na. Uy. Lagat ano. Nakakatakot pa. Kamati kung makiutan ka. Ha? Di ka lagod man mahili. Wawa mo nga sikrito. Di lang makikarni. Seafoods. Ba? Mahilig ako kumaon seafoods. Amot sikrito ngayon. Ano? Tuba. Tuba. Di rin ka na tuba-tuba liwat. Okay may binapiraan ka na? Ngayon Adi kita kan naman ng Kurapil dapit ano may bachelor along the road lang may loto okay